Alright guys, so nandito kami ngayon sa Barangay Balugo, Pasao, Camarines. Wala kayong magawa sa bahay. So nag-decide kami na pumunta dito sa lugar na to para makita ang sunset. And then syempre para masilayan ang magandang karagatan dito sa Pasacao. At hindi lang yan, syempre titikim tayo ng kape ni Daro Espresso. So dito lang yan sa may Barangay Balugo, Pasao, Camarines Sur. So abangan nyo ang vlog na to. Let's go! Yeah! Lagbay lang, walang atrasan. Papa EJ, tara na't simulan. Alright guys, so nandito kami ngayon sa dalampasigan ng karagatan. Pinuntahan namin tong isang kilalang kapihan dito sa lugar na to, na kung saan dito lang sa gilid ng dagat ay merong isang masarap na kapehan. So ito yung Daro Espresso. Kasama ko ngayon si Richard, ang sikat na sikat sa Kutmo, San Fernando, Camarines Sur. Basta minuto, masarap yan. So kung makikita nyo, itong spot namin dito, ayan o, diba nakaka-relax? Yun yung Daro Anak, yung tig-vlog natin, matagal na, umakyat tayo dyan sa pinakatuktok ng Daro Anak na yan. Tapos ito naman yung sistema dito sa kapehan na to. So pwede kayong maglagay ng mga mesa, tapos ang upuan dito sa may pangpang ng karagatan. Ayan o, dami yung kakape dito, yun o, ayun yung mismong kapehan. Tapos mamaya pupunta tayo dyan. So sa ngayon, nagkikwento muna kami ni Richard kung anong gagawin namin plano sa tuwing may pupunta kaming pesta. Kaya ito sa Kutmo, San Fernando. So marami naghanap sa kanya sa barangay na yon. Dahil sa masarap niyang Pistahan Kutmo. visit. So ito yan ako. Ayun o. Yung dalawa, basang-basa na yung bunso ko. Ay hindi, yung bunso ko dati, ngayon hindi na siya bunso. Pangatlo na. Alright, so napakaganda dito sa spot na to. Ayan o. Tapos presko-presko yung hangin. At sakto linggo ngayon, kaya maraming tao ngayon dito sa kapehan na to. So grabe ang ganda. Tingnan natin yung kapehan kung anong pwede natin orderin dyan. Hanap ko yung owner kasi busy yung owner kaka-take ng photos tapos ng video. Siyempre, madami din siyang customer ngayon. Yun, napag-isipan na pumunta dito para tambay lamang, para makita ang magandang Daro Anak. Ayan, alright? Oy, basang-basa ka na oh. Basang-basa ka na, bibi. Saan ka pupunta? Ha? Grabe, lino ng tubig dito. Ayun. Tingnan natin kung malamig ang tubig. Pero medyo malalim. Pero pag gagabi wala itong tubig na to. Actually nakarating pa ko doon. Kasi ngayon, low tide pa lang. Ayun. Grabe. So yung Daro Anak mismo. Yan tayo nag-vlog sa lugar na yan. Hello. Kagabi galing ay kahapon galing tayong Legazpi, no? Ngayon Pasacao naman. Yung dalawa kasama ko kagabi. Kumain kami sa SM. Ayun. Ayun. Yung tubig. Sabi, kalmado ang karagatan dito. Medyo malalim yan, bibi. Huwag ka nga dedercho dyan. Medyo kalmado ang panahon ngayon, hindi na maulan, hindi na mahangin. So sana tuloy-tuloy na. Kasi alam niyo naman, hindi tayo nakaka-vlog pag maulan. Ito, basang-basa ka na, baby oh. So tikim na tayo ng kape ni Daro. Hey, you couldn't see it coming.
You might have thought it, but you couldn't change it. Hey, it's not right or wrong. It's about trying, find the silver lining. Rain and fire, highs and lows, you name it. Cold and warmth, laughs and cries, you have it. The world goes by, and by the time it does, you missed it. You didn't see it, flew by. 'Cause time's not waiting for me or you. You will miss it if you don't catch it in time. In time. Alright guys, so kasama ko ngayon yung owner ng Daro Espresso. So syempre, nakasama natin to nung pumunta kami ng gabi. Nag-vlog kami dyan sa may sementeryo. So ngayon, dinaanan naman namin para magtambay kami at pakita yung sunset tapos yung Doroana. So papapromote ko sa kanya yung kapehan. Sige, bahala ka na. Yo, what's up mga kadaro? Shoutout pala sa mga followers ni Sir Papa EJ. Yan, si Papa EJ page. Tapos, sana makabisit ka man digdi sa nakapihan. Anong oras ang bukas? Anong oras yung bukas nyo? Bali, nag-open pa lang kami 4 p.m. to 11. Tsaka nag-offer din kami digdi ng mga pastries, Ayun. burger, sausage, tsaka kung ano-ano pa. Ano pa. So yun, dahil lang kayo dito, everyday naman sila bukas. Kaso lang pag maulan talagang hindi nila binubuksan ang kape nila dito. Kaya syempre wala namang bubong. So ito, pakita ko sa inyo. Ito yan, Ayan, oh. So meron ditong mga signature drinks, iced non-coffee, na hot non-coffee, pastries, yung sinasabi niya. And then marami pang iba. So ito yung may sipag natin mga kaibigan dito, oh. Yun, oh. Daro Espresso specialty coffee. So ayun, Daro anak. Ito yung karagatan. So kasama ko yung sikat sa mo. So ano pa hinihintay nyo? Dahil lang kayo dito sa Barangay Balugo, Pasao, Camarines. So Minudo. Price na price. Pistahan. Oh, so dating puntang pistahan. Saan nga yun? Yung pinuntahan natin. Sumitin ang back. Pasakaw pa din pero mamaya baka maalala ko. Uwi na tayo. Ha?